Ang Inday. Mayong buntag sa mga silingan din sa Mandog, Davao City. Good morning to all my neighborhood and to all listeners here in Man's Davao City. Itago na lang ko sa pangalang Tunet. Just give it my name, Tunet. Dati ko nga Mother Majorette. I'm a former matter. I am sick. Call the doctor very quick. Maturate. Mo na mo pakpak yun ang dunggan sa kong bana nga si Ramon. Kaniadto. That's why the ears of my husband is clap, clap, clap. Sa kadugay-dugay niyang pagpanguyaba. Nailad ragyod ko ni Ramon. It's a very long story, but yeah, yes, that's true. At this time. Hagtod nga nagkaminyo may ni Ramon. Until we married each other. Nagabatod may duha ka buok mga anak. Yes, we have one children. Plus one children equals two children. Aban kinilaging nagkaidaran na ta. You know, we are all together. Di naman malikayan na mukunot na ang atong panit. It's very difficult because the skin is like a tapiti. Yes, tapiti. Wakabot style. Ug ako na sayra na diskubrihan nga doon na nilayang babaeng batanon ang akong bana. I discovered a lot of things to do. My husband is like a old carabao eat young grass. Dito na nagkagubot ug nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. It is the story of the stagnant of my life. Ug inining nahitabo. And this is what happened. Masaman, dinay ka. Mon, ay ko kati-kati ka mon, ha? Hinayan ay matingog nga madunggan ta sa mga bata. Kasi madunggan sa mga bata, hinday kayo na kung tingog, pero madunggan yun eh. Madunggan ta sa mga silingan, uwaw kayo. Mo, ako ilapot alam nila. Ikaw, kabalo ko nga na kay babae. Hinayan ay matingog ba? Ah, ano ba? Uwaw ta sa mga silingan. Wow, ano man ka? Ha? Wakala ko sa gibuhat mo? Mahubak pala ko. Kung nakaran, mayon pa ka, mangita kag babae, mangita kag batanon? Ha? Ano ko ba naaramon kaya di kay kagwapo para hilakan ako? Dula! Ang batasana nimo. Kung hindi na kong gusto. Ha? Kung makalait ka, mura kang kinsa ko pa, ha? Uy, sa una ra ka seksi ang hubag. Si Madam Majorit ka karon. Mas gwapa pa tong tig sa ilupon nimo. Mauna, makaibong ka anak. Hindi na kayo anak na ako'y anak. Ikaw!
Kadarit mo. Ayaw kong tulo-tulo agluwag ha. Hindi na luwang pala na. Tol mo, kawantahan lang kasi imong uyab nga patalon. Suya man ka. Suya man ko na. Bakit ko na ko nimo. Oh na. Ay lay kumpiyansa lagi. Lay ko gwapo. Lay ko gwapo. Di ka gwapo. Oh, ay lay kumpiyansa lagi. Awa, tanawa. Kahit ang lawa muna ka. Gwapo ko dili. Dili. Oh, ay lagi kumpiyansa lagi. Ang dili ka gwapo. Ini ang pagkumpiyansa lain na siya. Gwapo ko dili. Dili. Muna ko yun. Hindi ka balik-balik para ibang ilo nga dili gwapo para ibang ka nga. Ay, kumpiyansa lagi. Wala. Pag istorya nga ako, ganang pag sumay-sumay ni mo, lahi na siya. Ay pag sumay-sumay ha, kanang ba ni mo ha? Suya man ni gaday. Oh, yan, sa may gusto ni mo ron. Ha? Ang bigay ka. Magbula ka. Oh. Ano na? Layas na rin sa akong palimay. Uy! Imo, honey. Sabi na nilay. Oh, kanya, ano palayasan mo ko ni mo? Pariho mo tani pirmahan ng kuhan niya. Ha? Sa Ganang ipirma. papel sa katarungan. Oy, ani ha. Magtunga ta. Diri ka, ako diri ko si Pikas. Imuha ng too. Ako aling wala. Makabawas ako ni mo naman. Baos ko. Baos ko. Mangita po kong patalon. Ay, pangita dito. Makita na kong patalon. Isaran, tapiti, mga lukot. Isar ka may tagbatanon. Rambon. Ganang labot pa naman din sa warambon. Nakulo ka na batasan ni mo. Di ako ganahan. Bisag dagang tao, ipahiya ko ni mo. Bastos kayo ba? Anak, gawa pa yung mga problema. Gawa pa magkano ka, mga darit, grabe mo kayo kadarit. Ay, lagi. Ano bang pangadarit? Kadarit. Bisan matulog mo lang. Bisag mamatay, bisag Ang mamatay. mamatay, adarit ka mula. Ay, lagi na. Lagi na. Manangat na, sige. Sige. Ilubong dyan ko pag-ayo. Ilubong dyan ko sa yuta. Sige. Ha, kanang ina mo pag-istorya. Bisag ilo mo pagkasuta, kung adarit ka kayo. Ang kanang paglubong sa yuta ang pag-aadarit, tahin na siya. Ayun ang isabay-sabay. Sige. Mo mag-ina mo gusto, di ba? Adarit kang daga. Ah, sige, sulti. Adarit ka. Ah, sige, sulti. Adarit ko. Ano mo? Pag-aadarit o kapag kumpiyansa, lahi na siya. Mami! Oy. Kuya, lahinan ni mo, kuya, oy! Dili magod. Di, kuan magod. Hides. Mangutan na lang ko ni mo. Mami. Away mo ni Papa. Ito, mami, dumugog kayo na Toy, mo gabihin! Toy, Heidi, ay mo pagsigig. Mami, diya, ha? Nag-away mo yung Papa ni mo kay... Gabi na kayo sa gilisa kong patanon. Sa! Lagi na chismis na lang babae si Papa! Pinood di nagtisus, hindi nga na babae sa Papa, hindi ay... Mama? Oh, kailain pa? Grabe yung kailangan. Ang magaling sa pauso magkapaka! Naan bagida ang nanguya pala sa sakuha sa una. Kanunuwa naman yung nagagana magkabibala niya. I hate Papa! I hate him! I hate you, Papa! Papa! Mamaya Papa! Leave me now to wonderful.
Sa panglain pa. Wala na, pakyas na mi. Di mautag batasan ng usawa eh. Bakit plano mo layas? Sino ko iro? Katong iro na mo, nilayas na. Ang batasan niya di magkaw iro. Nilayas man mo. Pariho rami ni pirma niya. Kasi katungod niya nga palayason ko. Di pa ako sa palayason. Kaya mabugoy katungod. Ana, tabla-tabla rani. Mayino naman na. Dili sa nga area sa Pikas. Ako dili sa wala. Ni what if kung makita? Ay, may tagdan na eh. Lima ba rin na? Yan na siya laki itong batang. Ay, okay labot. Hindi namin kasunduan. Wala may talanay o kung sa may iyahang kabuang niya. Bahala siya niya. Basta di na mo ipakita sa tubangan sa mga anak. Ana lang. Yan mo mga anak, kisa ko na ito. Oh, naman siya dito. Umatag mo nga po ko. Hindi ko balik ko, di ko matag ko galawas ng anak. Ang pag-atiman sa mga anak, kung paghatag ko galawas, pariho na siya. Hindi mo na ako napasagdan, mga anak pa na ako na, pero siya mga ayo. Malam sa ta. So, gago-gago yun, siya magpa-karuhay. Apoy na siya. Mga ikaw, di lang at pwede dalon dito kay para wata issue ba? Madutlan, rabatanan, bawsi, mapriso niya ta. Hindi ko gusto mo naging ito kung kumparing stano madutlan. One armor to. Dito. Drebi, kasi istorya ng babaeng may klaro eh. Ito nga, ganahan kay ko na mong gusto mag-stripe ka ba man? Mano magay ka ito na isakay sa balabal eh. Sabay mo sa tutumas o ikaw. Ikaw ito ba? Nakay balabal driver uyab no? No, pinon sa naman daw. Ano ba? Hindi klaro lang. Ano ba? Ilis-ilis. Bihag ko. Sus, kaya, ano makay ko? Ikaw ba? Bisag mo lambing no, isog yung pong kay ka. Lambing nga, hugot gida na mo. Okay, dali, isog na ka, dali, dali. Gawas ba ng bagabulano ni mo ba? Ikaw ba? Meron dyan ka mga ikwarta ba? O, lambing nga sa kung. Istorya, tintin. Kaya mga anak, busog ko yun. Kaon na po ko sa gawas. Hindi ka mo bagura kong mata. Hindi mo mangaan. Anak, pangawan na mo niya. Huwag mo naman nag-ibit-bit ng galiro. Oh. Alawan sa inyo. Sa manipawi, 20. Oh, tulo na kabok 20. Oh. Lumaki, ko na lang niyo, 100 na lang ni pa. Magkula pa kong duta. Ikaw, sige kang duwag computer, ha? Alam, mausap mo namin diri dahil nga naman mo diri. Ikaw, busy kasi mo trabaho. Bitaw pa, na busy Si mo. mama kay, busy po kasi mga barkada. Busy mo daw kasi mong babae pa. Masa magitinood? Anak, Ba, saan yung katinood pa nga? Ito, pakasawad na grabe kay kadarit. Nandun pa ka. Nandun pa karoon adarit yan ka. tagay ko ninyo gwapong grado kay tagaan po tamog regalo, ha? Sumagamit pa. Sabi pa. Anak, ang pag-istorya o kagahapon o kapag hatag na kong regalo sa inyo, halay na. Ano man, ang pagkasorte. Pag-okay na mo ni mama, pa. Pagulian niyo mas maraming kababot ni mama. Kanang inyong Papi! maot kay batasan. Ultimo itong iro ni Layas, gani? Ano man? Unang luwa ito'y maman. Bigikaon sa iro na tuwa, Jud. Hindi nyo makaon ng batasan sa muna. Oh. Papi! Mayroon tayo pagulian naman ni mama, papi. Oh, yun ba? Para what big happy family na ta. Tama. Sige. Sulayan ako pag istorya yung inan. Ayaw niyo ko sulayi, kaya mag-away yun ta. Gusto ko mastorya, di man siya.
Sama na, anak. Biyay sa nang iyong kabuang diha. Kanang iyong mga babae. Amiyay yo sana. Ha? Bago ka mo storya sa kuha. Bago ka di mo storya ako ng mga inaana. Biyahin na kayo mga babae pa bago ka mastorya. Tingnan pa ninyo inahan. Biyaan po na sige niya duwa diya madyong. Si duwag tong itself yung mga barkada. Napay baraha o napay badyong pizzas. Hindi mawala ni. Matyon pa rin mga silingan na mo diri. Tingnan po na imong inahan. Hindi sa mundang aniyang batasan. Di gid may ma-okay. Tingnan na ninyo kumahan. Kaya kung dili na siya muna ka lang iyang pangadarit, tigil may makon, tigil may makon. Sa mga nasa, ano yun? Tingnan niyo mama, naibuhat ra po na ako. Tutugod ra po siya batasan. Tingnan na mong papa nga. Pagbuhat ako na siya sugar, tungod kasi sila pangadarit. Ano ba naglipong na kuya ninyo ba? Ako pa, maglagot din ko ninyo ba? Ay, hindi ko ninyo palagutan ba? O sa mga sadaan ani nila kuya. Ano kung may pangutan nyo ni mo, may magkakumid. Anak ko ta. Sir, sa kulihi, masiguro yung bihanan eh. Ikaw! Huwag ka nagtambay! Sa kulihi! Sa kulihi ka! Ay mo pusa! Lasaw ka, lasaw! Mo pusa di gawa sa ilong! Huwag kayo kanal sa sunod! Pagani kilamtan eh. Ngut nga naman ka diya. Akong giingon sa mga undangon na nato. Unsa? Unsa undangon? Ay pwede. Luoy kayo kung mga anak ko. Wala sila amahan. Ilang inahan po. Magsige na lang gara-gara. Di pwede, Lili. Tarungan ay manghilak kayo. Uwi kayo paminaw. Tarungan ay hilak kayo. Hilak ng tarong. Hilak ng tarong. Di pwede makatarungan. Bay, sige na dali, bay. Dawai ko ba sa bigas ko ito, bay? Sapa na mong kayo mo na, bay. Pwede maghinay na niya na, bay. Sige, sorry kayo bay. Sorry bay. Bay, kani mo iyak, bay. Bawal sa malang ko naman ang galang ihaw niya. Sorry kayo bay. Bay, nalili, bay. Sorry. Ang ganda, di ba kasayak na? Angay mo kabuhan, bay. Sige, mura kang lalaki. Tama na kami. Upaw, biyak ka, upaw. Hindi naman. Kapamadungal pa dyan ka ng adlis niyo. Inom na ba? Di na sabi ko na. Ama na, ay na, sige lang. Ano ba? May nag-uumpa dito. Di nyo ba alam na hindi kayo nakatira? Kami nag-uumpa kami dyan. Upang mo na maalam na ano, ilabot ninyo. Kami, nahapon mi diri. Amo po rin kibayaran, nag-upa din kami dito. Ay, kalamiro. Ayun na ba, pinureklamo na po na. Bay, sorry, babae. Tuhay na dali. Tuhay na dali, bay. Ay, Kita kayo, kaya ko, bay ba? sorry kayo ba eh. Wala mo kumintong, bay ba? Sorry ba. Wala mo, hindi tumanin ba? Ay, balay, bay. Shh, ang ilang na tanan. Dating house ka. Balik na natin sa larot, ta. Pato ko sa mga larot at umog. Kain mo ito.
Masunod ka dito para makagitipos. Para ba? Ano na ha? Sige, las perdaro dito. Di ko istorya niyo. Para sa mga bata lang eh. I don't speak to you. Ay, gini pag ginahi. Wala ko nagiginahi, ha? Tingnan, hindi ako todi mo. Tonet. Ayaw ko istorya. Ayaw ko istorya, Ramon. O, ikaw, pag ano. Ramon dito. Ayaw ko istorya, Ay, Ramon kibunda dito. akong pangan ba? Sige na. Sorry na. Oh, biyaan na nakutan naman ka mo. Basta mo ha, biyaan po na ni mong kabuang. Hindi na ka magsugal. Kunya, Hindi na po dako naman kumabay. kayo kung pila nila. Kaya na ako na limubayad sa imo, ha? Sure ka? Biyahe na rin mo pag babae. Wala na, uy, hagbera. Promise. Bantay bitaw ka. Wala na lagi. Bantay ka, ha? Ito lang among mga komunikasyon. Hindi ko gusto magubang ito pa mga. Ramonito, salamat kay Ramonito. Giving all ako ni Ramonito. So, okay na ta? Okay na kayo ko. Okay na bantay. Biyahe na yung Wala na. pagkadarit, ha? Bantay ka. Balik lagi. Pagbalik sa imong pagpangadarit, lahi na siya. Ano nagpili ka na? Bantay ka Ramonito, ha? Kasahon tabi. Ay, ka, malayo na dyan. Mama! Hey! Mami! Yung mga tanal na dyan, yung isa lang itong tanah. Ako sa man. Anak mo dyan ako ni si Jun. Meron mo nagtungin sunod. Sa gol gamay, pero okay na kayo mo ha, maghihapon. Sure ka ha? Lagi. Tara. Manglaag ta ninyo. Mag-refresh ta. Nagulay miss may kabubuton do landahi sa kumbanang si Ramon. Isaad ko kaniya alikayan na ako kung mga bisyo o mga barkada. Huwag ako nang timano ng among mga anak. Huwag nakaluyan nagbago na po siya. Huwag sa masayod apan ako siyang ginapasundan. Nag-arkila ko gabalabal driver para sundan siya ko ahain sa maadto. Unya, papicturan dayon. Kaluyan man sad, nagbago na giday siya. Wala giday siya adto si mga kababaihan. Karon one big happy family nami, Dolanday. Ang pasalamat ko nga wag mi nabungkag. Inubanan sa mga pag-ampo. Dagang salamat and more power. Inyong suwat magtatampo. Tonet.